Hello sa inyong lahat at welcome pong muli dito sa aking channel mga Kalitratista. Nasubukan nyo na bang kumuha ng bottled beer product shot? Dito sa video photography tutorial number 4 natin na ito ay isi-share ko sa inyo kung paano mag-shoot ng mala poster ad ng isang beer. Cheers! Kaso, parang hindi enticing. Kaya gumawa tayo ng paraan para maging kaaya-ayang inumin ang beer na ito. Gamit lamang ang aluminum foil at white cardboards bilang ating improvised reflectors. Sa tulong ng isang white continuous light na may softbox at syempre ang ating camera at tripod. O ayan na siya. Dito ay inyong nakikita na reflection lang ng ating main light ang nakukuhang liwanag ng bottle-shaped silver reflector natin na nasa likod lang mismo ng ating subject para magka-glow. Ang glow na ito ay dagdag pogi points sa ating subject na sasabayan na rin natin ng water droplets at dagdag highlight na rin sa gilid ng ating bote. Dagdag mood shot na mukhang malamig pa ang ating beer. Paano mga Kalitratista? Umpisang linisin ang bote bago i-apply ng pantay ang ating vapor rub. Para sa inyong kaalaman, ang vapor rub na ito ay kilala naman na natin lahat. Lalo na kung meron tayong sipon. Pero by experience, effective din ito para temporarily mag-hold ng water droplets sa kahit anong bote. FYI lang, may mga professional supplies para dito, gaya ng clear gloss spray at glycerin, pero mahal. Kaya, for practice purposes only, ay dito na lang muna tayo sa vapor rub na ito. Hindi lang pang pamilya, pang Kalitratista pa. O, tara, spray pa more. Pero, unti-unti lang at panoorin hanggang matapos ang video natin na ito for better understanding ng aking tutorial, mga Kalitratista. O, tara, panoorin natin ang ating test shot. O, ayan. This time, gamit ang aperture priority at ilang manual settings sa bandang dulo ng ating video. Add more droplets kung kailangan at samahan na rin natin ng smoke freezing effect o fog using vape. Watch and learn mga Kalitratistas.
Ayos ba? Dito sa ating mga last shots ay para sa mga hindi vapers. Pwede pa rin magawa ng kahit sinong kalitratista. Madapaman, magkamali, malito, ay pwede pa din bumangon at gumawa ng kapareha o kahit mas magandang mga resulta. Sa pamamagitan ng photography tutorial natin na ito, ay inaasahan kong magiging mas creative tayo. Kasama ang pagiging matyaga at maparaan, ay siguradong may makukuhang mas maganda at kaaya-ayang mga resulta, mga kalitratista. Kung nagustuhan ninyo ang video natin na ito, ay paki-like, share and subscribe na rin, lalo na sa mga bago pa lang sa aking channel. Huwag na rin kalimutan mag-comment para sa mga susunod nating video na gusto ninyong i-discuss natin. Maraming salamat sa inyong suporta, mga kalitratista. Oh, may kuliglig na. Tara, toma na tayo.